snowing. Oh no. Snowy morning. It's like a cotton. How it looks like. For the first time, nasaksihan ko din yung snow. Yung real snow talaga. Kasi last time, nag-snow siya. Pero, as in, saglit lang. And then, ang bilis niyang matunaw. But this time, ang daming snowfalls. It's like cotton. Tapos, ang tagal pa niya. I think maghapon siyang mag-uulan. And then, may konting snow. It will stop later and it will continue tonight in the evening hanggang madaling araw. Too many. Look, it's so many snow. How about here? It's snowing. Ito na yung mga halaman ko. Ayan. Ito sili to. Paprika or bell pepper. Medyo mahaba yung stem niya. Tinanim ko siya ulit. Kasi pag sobrang taas na niya, natutumban. Then, tuluyan na siyang mamamatay. This one, ito, still the same. Paprika or bell pepper. Ito celery siya, pero parang mamamatay na. Same with this. Malapit na rin siya mamatay kasi malamig. And then, the fertilizer, banana peel. Pag nag-dry siya, tsaka ko siya i-distribute dito. Yan. And today, magmamarinate ako ng chicken para sa tanghalian. Lagyan natin ng isang buong bawang lang. Soy sauce. Sobrang black ng soy sauce. Nabili ko siya sa Russian store. Mix Mart. Malapit sa Baumark. Ito siya. Soy sauce. Then, oyster sauce. So, yan. Ito lagi yung sekreto. Ito yung sekreto natin sa pagluluto. Sir, konti lang. Sobrang itim ng ng toyo. Sesame oil. Konti lang. Magkarasa lang. Curry. Paprika or bell pepper powder. Then, black pepper. At saka yung olive oil. Organic olive oil galing sa South Italy. Natin
nakalimutan ang asin. Konting asin lang. Ito, spicy chili barbecue flavor. Perfect siya for grilling. Pero, hindi naman tayo mag-grill kasi katrabaho. Yan, yan lang natin siya. Naka-marinate. Takpan lang natin. Other side. Mantika. This is sunflower. Is it sunflower? Ah, no, it's not sunflower. Diba? Nasurog siya. Kasi malakas yung apoy nung una. Dapat yung apoy talaga alalay. Too much up. Salad dressing. A little salt or it's salts. And then always the pepper is always present kasi mahilig sila sa pepper. Finally is the cheese. We're done eating. Now washing the dishes.